Kamusta kayo mga paps? So for today's video, mag-install tayo ng T10 Parklight sa ating Yamaha Nmax. So ito nga siya mga paps. Kulay orange yellow siya mga paps. Na-order ko siya sa may Shopee sa halagang 60 pesos. Pair na siya. So bago natin simulan mga paps, intro muna tayo. Okay mga paps, umpisa natin baklasin itong ating visor. So, ginamitan ko siya ng screw. So, ganito lang mga paps. So ito mga paps, natanggal na natin ang ating visor sa ating Nmax. Check tayo mga paps, babaklasin natin itong tatlong body bolt na Nmax gamit itong ating Allen wrench. So may dalawa akong gold bolt, sa dalawa pa lang siya mga paps. So ito na mga paps, natanggal natin ang ating tatlong body bolt na Nmax. So ngayon mga paps, sa pagtanggal nitong ating appliance na Nmax, tatanggalin natin dito banda una. So sa pagtanggal, natin lang dito, nadaan-daan lang siya mga paps. So ayan mga paps, nabaklasan natin. So dito rin sa kabila, ganoon din siya mga paps, pagtanggal. So ayan mga paps, natanggal na nga natin. So sa pagtanggal nito mga paps, patas natin siya tatanggalin. Dahan-dahan lang siya, baka may maputol na lock niya, mahirap na rin. So ito na paps, napaklas lang natin siya. So ngayon mga paps, install na nga natin itong ating T10 Parklight dito sa ating Yamaha Nmax. So sa pagtanggal natin itong stock bulb ni Nmax, ganito lang siya mga paps. Ikutin lang muna natin siya at hugutin. So ganun lang kadali. So sa pagtanggal nitong ating stock bulb ni Nmax, hugutin lang natin din siya ulit mga paps. So ayan mga paps, natanggal na nga natin siya. And then install na nga natin itong ating T10 Parklight sa ating Yamaha Nmax. So sa pagkabit, ganito lang din siya mga paps. So ayan mga paps, nakabit na natin. So bago natin ibalik, i-test muna natin siya mga paps kung gumagana siya. So ayun mga paps, gumagana naman siya. So ayun mga paps, gumana naman siya. Ibalik na natin siya mga paps. So ayun mga paps, nakabit na nga natin. Dito naman tayo sa main side niya mga paps. So kung paano siya tinanggal sa kabila, ganoon din dito sa side niya mga paps. So ayan mga paps, naikabit na nga natin. Test ulit din natin siya mga paps. So ayan mga paps, gumagana naman siya ng dalawa. Balik na natin siya ulit. So ayan na mga paps, gumana na siya, naikabit na natin. Ikabit na natin yung dating pinagtanggalan natin kay Nmax. So ito mga paps, ibalik na nga natin ulit. So sa pagbalik mga paps, dahan-dahan din lang natin sa pagbalik niya.
mga paps, nakabitangan natin siya. A few moments later. So ito na mga paps, na-install natin ang ating T10 Parklight sa ating Yamaha Nmax. So para sa akin, okay naman siya mga paps. Sakto lang yung ilaw niya. Lalo na sa gabi, malakas naman siya. At yun lang mga paps. Sana may natutunan kayo sa aking video for today. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at click na rin ang aking notification bell para lagi kang updated sa aking susunod mga videos. So yun lang mga paps. Thank you. Peace.